po, good evening po sa lahat. So tayo ay meron na namang ibabalita sa inyo na panibago na sana ay kumpleto na kayo niyan. Hindi ko lang alam kung kumpleto na kayo, no? So meron na ba? So ano nga ba to? So okay, so sigurado na po ang flight nyo dito sa Hong Kong. So kailangan nyo na lang is i-provide ang tatlong kailangan ng Hong Kong para makapasok kayo dito. Ano-ano nga ba iyon? So yun yung pag-uusapan natin sa video na to. Hello Jviewers! Welcome here in my channel. This is PinayOFW here in Hong Kong, your friendly Pinay. Don't forget to give me a thumbs up, subscribe to my channel, and hit the bell notification there so that I can update you for my new upload videos. At kung bago ka sa channel na to, thanks for watching. So without further ado, let's go and watch this. In today's video, I will share to you yung mga nabasa kong article ulit doon sa post ng The Sun Hong Kong. So kasabi ko nga, if you are updated sa mga nangyayari sa paligid and sa post ng The Sun Hong Kong, alam mo na kung ano ang sasabihin ko. Pero anyways, hindi naman lahat ay laging nakakapunta sa page nila at laging may time para pumunta doon. So ang ginagawa ko, i-share ko na lang sa inyo. So tara sa video. So, ayan guys, magbabasa ako dito sa The Sun Hong Kong. Naglabas ang konsulado ng Pilipinas ng Hong Kong ng mga patakaran na dapat sundin ng mga papasok sa manggagawa na nabakunahan sa Pilipinas mula sa August 30. Kabilang dito ang pagkakaroon ng vaccination card or yung tinatawag na yellow card mula sa Bureau of Quarantine kung saan ang passport number ng may hawak ay dapat nakasulat. Kailangang kumuha ng dagdag na patunay sakaling hindi ito nailagay sa card. So, sabi dito sa Philippine Consulate General in Hong Kong, Advisory on Entry to Hong Kong of Filipino Household Service Workers who had been fully vaccinated in the Philippines. The Philippine Consulate General would like to convey to the public that starting August 30, 2021, new and returning Filipino household service workers with valid visa and fully vaccinated in the Philippines are allowed to enter the Hong Kong. They must present the following prior to boarding. First, International Card of Vaccination or Prophylaxis, ICVP, or yung tinatawag na yellow card, issued by the Philippine Bureau of Quarantine, BOC. Number 2, negative result proof of a PCR-based nucleic acid test for COVID-19 conducted with 72 hours before departure. And last, number 3, confirmation of room reservation at the Hong Kong government designated quarantine hotel facility for not less than 21 nights starting from the day of arrival in Hong Kong. Only yellow cards with the following features are acceptable as recognized vaccination record in Hong Kong. Number 1, yellow cards showing the passport number of the barrier on its data page, or number 2, yellow cards which do not show the passport number of the barrier provided an additional certification from the BOC must be presented together with a yellow card. Hong Kong bound HSWES may already proceed to the BOC main office and apply using the designated green lane, provided they are able to present the following. Number 1, confirmed online booking with BOC
regardless of the actual date. Number 2, passport with a valid Hong Kong visa. And last, number 3 is overseas employment certificate or yung OEC. This applying for the additional BOC certificate for barriers of yellow card without the passport number must only present said yellow card and their valid Philippine passport to the BOC main office. For information and guidance, issued on 26th of August 2021. Yan. So, open natin yung mga message. How about dependent? Paano kaya yung first dose ay dito sa Hong Kong, tapos ang second dose ay nasa Pilipinas? Ayaw mag-issue ng yellow card ang BOC pag dito tali vaccinated sa Pilipinas. Certification lang ang ibinibigay. Oh, so sad. Ilang beses po may flight kada linggo? 20 lang daw po kada araw. Oh. Sana yung bayad sa hotel babaan, ang laki, tas yung amo ayaw magbayad. Paano lang gusto na naming magbakasyon, makasama man lang ang mga mahal sa buhay. Oh, paano kaya yon? So yun yung mga comments doon sa ibaba. Okay. So idagdag natin to. Official ng pinahayag ng Hong Kong na papapasukin na ang mga FBHS na nabakunahan sa Pilipinas at Indonesia simula sa Lunes, August 30. Para makapasok, kailangan ng isang Pilipinong manggagawa na may employment visa mula sa Hong Kong, vaccination record mula sa Bureau of Quarantine, negative result para sa PCR test sa COVID-19 at tamang booking para sa 21 araw na quarantine. Iisang hotel pa lang ang pwede nilang tuluyan kung saan ang singil ay $800 kada araw o $16,800 para sa pagpatuloy nila doon ng 21 ka araw. Grabe, ang mahal. Oh my God. So far, yun na yung kanilang mandatory na ang kailangan nyo talagang magkaroon ng 3 requirements na yon. So, i-provide nyo na lang po for the sake na makapunta na kayo dito at makapagsimula na kayo ng inyong panibagong trabaho. So, kung dati pa kayo, so, yun, panibagong buhay dito sa Hong Kong. Nagbasa din tayo ng mga messages na 20 per day lang daw ang pwede nilang papasukin. Hindi ko pa naman nabasa or wala pa akong natanggap na ganun. Siguro na-post na nila yan pero nalampasan ko, hindi ko nakita. So, hindi ako sure. So, madaming domestic helper na stuck dun sa Pilipinas. So, kung 20 per day lang, until next year, libo-libong domestic helper, no? Pero yun lang yung advice ko na yun, i-provide nyo na lang yung ang kanilang mga hinihinging requirements. Kasi yun yung makakabuti sa ating lahat. And regarding sa mga requirements, makipag-ugnayan po kayo sa agency nyo at sa employer nyo. Kasi sila lang naman ang makakasagot niyan sa tungkol sa requirements na yan. Yung quarantine nyo, yung yellow card, yun. Makipag-communicate kayo sa kanila kasi sila yung makakatulong sa inyo. Hindi ako. Ako, nag-guide lang ako. Sinasabi ko lang sa inyo, nagbabalita ako, nag-update lang ako ng mga nangyayari dito sa Hong Kong. Gawin nyo na lang tong guide, yung mga videos ko. And isa pang napaka-importante na advice ko sa inyong lahat. Since tuloy na, flight na lang ang hinihintay nyo, kung meron na kayong requirements, sulitin nyo na yung mga natitirang araw na makakasama nyo yung pamilya nyo. Alam nyo, nalulungkot ako. Nararamdaman ko yung lungkot in your side, no? Alam ko na excited kayo, no, na pumunta dito.
Kasi makakapagsimula na kayo, makakapagtrabaho na kayo at yun, makakatulong na kayo sa pamilya nyo kahit papano. Pero yung paghandaan nyo, yung homesick dito, kasi hindi lahat kinakaya. Okay? So yun yung paghandaan nyo, magpakatatag kayo. Sulitin nyo yung time nyo sa anak nyo, sa asawa nyo, sa pamilya nyo. Kasi hindi biro ang malayo sa pamilya. Yung homesick, until now, nararamdaman ko pa yan. Pero minsan, binabaliwala ko na lang. Kasi pag iniisip ko siya, walang mangyayari, diba? So, sobrang miss ko na yung anak ko. Pag, alam mo yun, yung pag-usapang pamilya, dun talaga ako napapaluha. Kasi, yun naman talaga, sila naman ang reason kung bakit tayo nandito, diba? Bakit tayo napalayo. Kaya, sulitin nyo po yung araw nyo, yung bawat minuto, oras na nakakasama nyo sila, yung memories nyo sa isa't isa. Kung kailangan nyo kumuha ng video, pag na-homesick kayo dito, yun na lang tingnan nyo. And, yun, iparamdam nyo pa rin sa kanila na kahit explain nyo sa kanila na kahit malayo kayo, ginagawa nyo to para sa future. And ito yung stepping stone nyo. Pero gusto ko lang sabihin sa inyo na pag pumunta kayo dito, hindi ito yung ikakayaman nyo. Okay? Hindi ito ang ikakayaman nyo. Ito lang yung stepping stone nyo kasi ito yung nakikita nyo makakatulong sa buhay nyo para mag-improve naman kayo kahit papano ba. Pero hindi ito yung trabaho na ikakayaman nyo. Yayaman kayo dito pero matagal pa. Pero wala pa akong nakita kasing mga friends ko na yumaman na dahil dito. Hindi pa. Ni isa wala pa akong nakita. Iba, 18 years na, 20 years na, until now nagbabayad pa din sa mga utang. Kasi nga, lack of knowledge and financial literacy. And yun nga, hindi kasi natin pinag-aaralan kung paano i-manage yung kaperahan natin ng ayos. So, yun lang naman yung may advice ko. And, yun, excited na din ako makita kayo. So, see you soon. Ano pa ba? See you soon yun. See you soon. Paghandaan nyo yung quarantine, magbaon kayo ng mga personal needs nyo, yun. Para, paano na ha? Pa-winter na ha? So, medyo magdala kayo ng mga pang malamig. Kasi, ano na ngayon? August, September, yun. So, depende naman kung baka mag-flight kayo ng December. So, baka winter na yun. So, good luck. So, yun. Thanks for watching this video. Kung meron pa kayong mga clarifications, suggestions, and some questions na hindi nasagot ng video ito, i-comment nyo lang sa baba. I-share nyo sa mga friends nyo na gusto din magkaroon ng idea about domestic helper here in Hong Kong. Na nagkaroon kayo ng idea at makatulong ang video na to sa inyo. And if you do, don't forget to give me a thumbs up, subscribe to my channel, and hit the bell notification there so that I can update you for my new upload videos. Once again, this is Jan Villaluna, OFW here in Hong Kong, your friendly Pinay. See you on my next video. Bye!